Naiba po ang vlog natin ngayon dahil kasalukuyan kami po ay nandito sa labas ng Pilipinas. Tayo ay nandito po sa Singapore kasama ang Philippine delegation. Patapos na ang ating sinasagawang state visit. Pinuntahan ko ang Indonesia sa Jakarta at ngayon sa Singapore. It is significant that I chose Indonesia, Jakarta, to be my first visit of my presidency. We are close, not only geographical location, but we are close in terms of culture, we are close in terms of ethnicity. Bilang Pangulo, ito ang kauna-unahang pagbisita po sa ating mga karatig bansa. Kaya't ako naman ay nagagalak na sabihin na ito ay naging matagumpay at naisulong natin ang ating mga pakay. Gagawin namin lahat ng inyong pamahalaan na itong mga sinimulaan dito sa una kong state visit ay maging makabuluhan at maitatapos natin hanggang maramdaman na ng pangkaraniwan na taong bayan ang investment na yan at mararamdaman kung gaano karami ang dinalang trabaho para sa ating mga kababayan. Unang-una sa lahat ng pagbiyahe ay pinuntahan natin ang ating mga kababayang Pilipino rito. At dahil hindi tayo nakapagkampanya sa labas, ang ating pagtatagpo at pagtitipon ng ating mga PhilCom event. Kung itong ating pagtitipon ngayong araw na ito, na makita ninyo ano yung tiramdam doon sa mga rally na ginawa namin nung nakaraang halalan. Basta kasama ang mga Pilipino, masaya talaga. No? Alam niyo naman, ang mga Pinoy, kapag magkikita-kita sa ibang bansa, ang tuloy dami tao. Ngayon lahat ay ambassador ng Pilipinas. Pinibigyan ninyo dangal ng Pilipinas dahil ang taas ng tingin sa Filipino workers dahil sa nakikita nila sa inyong ginagawa, sa inyong performance. Mabuhay ang Pilipino! May nakilala po ako na nakapag-picture dahil siksikan. Kaya naman, pinakit po sila doon sa taas, doon sa aming tinitirahan sa hotel. Sayang naman siguro yung biyahe nila, ang layo ng pinuntahan pa nila. Tinanong ko sa kanila tungkol sa vaccine rollout doon sa lugar nila. Tinanong ko rin kung kumusta naman yung trabaho nila, kung paano ang kalagayan nila. At ganda na ang kanilang nasabi sa akin. Nakipagpulong rin tayo sa business sector dahil yan naman talaga ang sadya natin dito ay makapagdala ng investment, magbukas ng mga malalaking negosyo para sa ating mga kababayan doon sa Pilipinas. Hindi lamang yung malalaking korporasyon, kung hindi pati yung korporasyon na tumutulong na MSMEs. Marami tayong natutunan dito na magandang mga sistema para yung ating mga MSMEs ay matulungan. Napakahalaga dahil patuloy ang pagkampanya natin at pag-impita natin para sa mga nais magnegosyo sa ating bansa. Patuloy ang ating pagkalat ng mensahe na handa na tayo muli tumanggap ng bisita. The Philippines is open for business, and we are clear about the path that we are going to take that ensures our macroeconomic fundamentals are addressed. Handa na tayo muli buksan at palakasin ang kalakalan na ang Pilipinas, kahit sa gitna ng pandemya, ay nakakapag-adjust sa pagbabago ng panahon. Yan ang patuloy natin ikinakalat na mensahe sa lahat ng ating nakikita. Philippine-Singapore relations, both bilaterally and within the ASEAN context, will continue to grow and become even stronger in the years ahead. Our candid exchange of views, constructive discussions, and the governments that have given renewed optimism for an even brighter future.
At siyempre, naging makabuluhan ang ating pakikipagkita sa mga pangulo ng bansang binisita natin. Alala ko yung pagpunta sa mga state visit dahil kahit bata pa kami ay sinasama na kami at nakikita ko ganito pala ang patakbo ng state visit. Alam nyo naman, yung aking ama, hindi naglileksyon yun eh. Matututo ka na lang, panuorin mo siya kung ano yung kanyang halimbawa na ibinibigay. Kaya't pagpunta ko naman sa aking sariling state visit, parang alam ko na yung gagawin, alam ko na kung anong sistema. Sa palagay ko, si Sandro ngayon ay nanonood din. Malay natin, baka mag-state visit din siya, alam na niya yung gagawin niya. Narinig yun? Mahalaga na matibay ang ating ugnayang panlabas or foreign affairs. Mahalaga na tayong nakikipag-engage sa kanila sa sari-saring industriya at sektor. Sa pagninegosyo, sa edukasyon, data protection, sa creative industries, sa sports, at sa marami pang ibang bagay. Ang pakikipagkaibigan natin sa lahat ay isa sa ating pulisiya tungo sa natin. Ang lahat ng pakikipag-ugnayan na ito ay para maisulong ang kapakanan ng ating bansa at ng ating mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Yung sinabi nyo, malay nyo si Sandro mag-state visit. Sa huli siya sa sarili niyang salita. Pinaplano niya talagang ang anak niya ay maging presidente. Oh, sabi niya, hindi. Pero malay nyo, mag-state visit si Sandro, sabi niya, nahuli siya. Hello, Tatay, I finally caught you live. Thank you very much, Insulel Farrar. Ginugulong ko na. Kaya, by his views, kikita mo. So, sunod na views, apat na views ito, mga kaibigan. Habang nag-aantay ng karamihan sa manunood. Okay. Ginugulong talaga si Sando. Matagal na natin alam yan. Bakit niya sinasama? Yan. Next, we come to yung maganda ito. Yung emosyon niya ngayon dito sa mga pictures nila ni Apulakay. We get to know him better. Itong linggo, my father's birthday. So we are celebrating also Marcos Day. Ngayon, ang nangyari, maraming nagtanong sa akin tungkol dito sa mga picture na nakikita nila. Mga na-publicize na kasama ko yung aking father, mga Hi, Miss Chubb. Nagtatanong sila, what was Nandiyan ang bahay ni Miss Chubb. So if you have I'll not try yet, to tell you. Congrats. Ito, sunod na magiging 1,000. This was taken sa taas sa palasyo. Yung tinatawag namin na reception hall. Yung nasa likod yung ilog, that's Pasig River. Pero may nakakatawang tanong dito. Ba't di raw ako nakangiti? Well, the reason why, nalala ko yun. Napagalitan ako. Ganap mo na itong picture nito. Napagalitan ako kasi late akong dumating. Alam niyo, nung nasa palasyo kami, kahit kami mga bata, kahit nasa eskwela pa kami, pag may gagawin, nakasama ng father, mother ko, o meron kaming sariling appointment, mag-ribbon cutting kami ng toy store. Sa umaga, may dadating na parang schedule na sasabihin na nandun ka. Nakatanggap ko naman ako ng schedule, pero hindi ko nasundan. So I arrived about 20 minutes late. Alam mo, my father is the busiest person I have ever met.
20 minutes, marami na siyang nagawa. Kaya medyo nabulyawan ako nung bago nitong picture na ito. Kaya kung makita mo, kung titignan niya yung body language, medyo hindi kami masyadong ano. Dito. Maganda ito. That happens with all families. It's my first time to see the video. Pagka very post ang mga picture namin, kasi very rare na kaming lima, lagi kami magkasama. The minute na makita ng mother ko na magkasama, uy, nandito pala, kompleto pala tayo, magtatawag na ng photographer yan. Tapos pagbibihising kami, isang barong, isang casual, isang Americana, whatever. Parang meron na naman kaming bagong family picture pwede gawing official photograph. That was one of them. Very early on. I don't know kung presidente na yung father ko rito, parang hindi pa eh. But I'm guessing, wala pa. Ang cute niya. Tignan mo naman yung expression ni Irene, ang landi-landi. Maraming nagtatanong, anong binulong sa iyo ng tatay mo? Nakita ko yung side na hindi nakikita ng maraming tao. Masyadong palabiro yung tatay ko. Lagi kami tinutukso. Kasi may suot na ribbon. Pagka may suot na ribbon na ganyan, usually yan, ibig sabihin, pupunta kaming Quirino Grandstand. That's an Independence Day. He's talking to me about his speech. I remember, hinila niya akong gano'n. They don't expect for me to say these things. I'm going to say like this. Hello, Maestro Paul. I am on Lord. Because, nandito po for a si Maestro Paul. 8-year-old, 9-year-old, 10-year-old boy, hindi masyadong masaya yung nakaupo ka doon, nakikinig ka, ura-urada na speech, di ba? So, we try to make fun. I stopped my video just to pay homage to my taga-Baguio rin na si Maestro Paul. If you please subscribe po kay Maestro Paul. Magaling po yan, masipag. Magaling mag-survey po yan. My day is made. Nandito po si Maestro Paul. Oh. Sino sabi sa'yo? Si Sheila? O si Sir Ami? Mga kaibigan mo yun eh. Oh. Pero papakita natin dito mga videos. I am honored. Kanina nagpunta dito si Banat Boy. Nagpunta dito si Trunks. Nagpunta dito si Sir Amek. Everybody, greet Maestro Paul, the eminent surveyor ng Kali Survey, si Maestro Paul. Pag bibisita ko tamo, nagtaas ang boses ko. Kasi excited ako. Excited ako makita ka. Bibigyan ko muna si Kuya Bert Vlogs ng jacket. I-step ko muna. Bagbatian muna tayo before we proceed with the... may jacket ka na, Maestro Paul. Hindi pa, wala pa palang jacket. Hindi ko Hirap naman. Ayaw gumalaw. Hindi tayo kasi ayan, may jacket ka naman, Maestro Paul. Si Coco Crunch, may lalagyan ko na rin. Si Coco Crunch. Si Kuya Bert Vlogs, lalagyan ko na rin. Maestro Paul, third week of February next year, nandun kami sa Baguio, sa Kwan. So I'll be there third week ng February. Magkita tayo. I've been excited po ako na makita ka. So, batihan muna tayo pa ako matambakan. Si moderator ay nandito na.
si Obat, si Coco Crunch or si Riddler ay nandito na rin. Ikaw na susunod na 1,000 subscribers, sabi ni Ma'am Lintik. Kaya tambay ka lang sa kanya. And then, si Trexie Villa, good morning, good evening, masanto sa aram ka, si Lily Ragasa, si Coco Crunch, si Red, kumusta ka? Si Trexie, si Insoler Farrar. Hello, Tatay Jack. I finally caught you live. Hi to everyone. Tatay Jack, grinugrum na talaga si Sandro. Nahuli natin siya sa sariling salita niya na mag-state visit daw si Sandro. Anong ibig sabihin niyan? Gusto niyang maging presidente ang kanyang anak. Sa Miss Chubbs, supportan po natin si Miss Chubbs. Kayong mga subscribers ko rito, kung di pa kayo nakapag-subscribe kay Maestro Paul na magaling na career surveyor, mag-subscribe na po kayo. Please lang, pagbigyan nyo ako. I want to see some subscription kay Maestro Paul. Okay, Mr. Chen, nandyan din yung bahay niya. So, si Opat, si Red One, hey Tatay Dax, mabuhay ka. Our Pbbm'S, sabi ni Lily Regasa. Hello, Ma'am Lily and Trexie Villa. Oh, I'm so glad you're here, Maestro Paul. Lily Regasa, happy Sunday po, sabi ni Maestro Paul. You're an honored guest here. Magugusto mo ang channel na ito, pero hindi fake news dito ang sinasabi namin. Magagamit mo ang mga tinatalakay namin dito kasi always credible sources po ang aming pagtalakay. Magtanong ka at saka magagaling dito magkomentaryo ang aking mga viewers. Puro intelihente, puro bangus. Alam mo na ang ibig sa bangus? Matinik. Oh. So, I'm so glad Maestro Paul is here. Try to make it interesting. So, syempre, when he told me this, pag nag-speech, syempre, nakikinig ako na mabuti kasi inaantay ko yung sinabi niya. I thank him for that because I learned so much about public speaking from watching him. Yung basta't magsusuot kami na ngayon sa Quirino Grandstand pupunta, which is usually in Independence Day. Pa-picture-picture na kami. Dumating yung father ko. So, pa-picture-picture. Habang break, sabi niya sa akin, oh, I understand you've been studying karate. Sabi ko, Dad, I just started. I just attended the class. Ganito, ganyan, ganyan. Oh, why? Can you defend already? Yun, ginaano na ako. Oh, what will you do if I do this? What will you do if I... boksingero yung tatay ko eh. Noong panahon niya sa eskwela. So, that's what we were doing. Parin ka naman. Hindi ko rin man yan. Yeah. May mga detalye sa buhay ni Pbbm na hindi ko alam. This is iconic. This is the first inaugural. Andiyan pa si Lola Sepa. I remember that it was, of course, a very happy occasion because my father had won the presidency. You know, everybody was in terribly good spirits. Look at everybody. Everybody looks so happy. This one is campaign 86. For the snap election, I appointed myself as the advance party. So lahat ng pupuntahan ng father ko, nauuna ako. I will go 1 or 2 days before. Kausapin ko yung mga leader, we'll set everything up. Tapos pati yung mga logistics, kung saan dadaan yung sasakyan, kung saan titira yung mga security, all of those things. But I wanted to make sure na pagdating nung father ko, maayos lahat. So he will just do his campaign and ganun-ganon. Makita mo yung may suot na sa likod, Marcos Tolentino. So that's 86. Pati yung jacket ng father ko, 1986 yan. This one is the very famous one. This is the last official photograph that was taken by my family in Malacanang. This was January of 1986. This was taken in the gardens beside what we called, hindi na tawag Heroes Hall, pero tawag namin noon Heroes Hall. Sa likod niyan yung mosque na tinayo ng parents ko. Well,
This is a very famous photograph. This is in the, what we used to call the executive building. This was because ng mga supporter. Sabi ng father, this weekend, they took the trouble to come here. Puntahan natin, magpakita naman tayo. Sinta na nandyan. The little girl is Amy and the little boy is Borgie. Si Borgie nakapatig pa eh. Ewan ko, pinagsuot niya Amy ng patig, pero nakapatig si Borgie. Naka-uniforme na ako kasi we were awaiting the imminent attack of Ram. Kaya ako ang kinuha ng father ko kasi he put me in charge of the defense of the palace. I became full battle gear. Sabi ng nanay ko, bakit pamukha kang makikipag-away? Tanggalin mo lahat ng gamit mo. Eto, hindi ko makalimutan. Tumawag yung isang commander namin. Sir, nandito na kami. We're in position. Nadala niya yung mga mortar tube. We will fire 3 sighting rounds and we will fire for effect. Tinatanong ng father ko, sabi niya, ilan ang magiging casualty? He called back, sir, alam niyo naman, pag sighting round, to whom it may concern yan. Nung sinabi sa kanya, abort, inabort na kagad. Ganyan kamahal ni Presidente Marcos dati. I've spent my whole life defending Filipinos. I'm not about to kill them now. Yeah. So, mabigat yun. Incidentally, you wish to use some of my video, you are free. No copyright. Kung may mapupulot ka, free po. Let's look at the romantic side of PBBM. The romantic side of PBBM naman. So I first of all just want to thank all of you for coming and really surprising my mother tonight. It worked. I can see my mom getting nahihiya and telling Carmela that she's fired and telling everyone who organized this is now fired. Mom, happy birthday. We all love you so much. Everyone here contributed to put together a video that we are now going to show you, and it's a remake of one of your favorite songs. UX and gadgets and QR systems, numbered upload and organized listings, editing documents, having a drink. These are a few of Lan's favorite things. Screenshots your messages and sends them to friends. These are a few of Lan's favorite things. Marami tayong hindi alam kay PBBM. Kaya kailangan ipakita yan. My beloved wife, your words have already been said as to how valuable she is as a person and how remarkable a person she really is. Sometimes it's very hard to believe that she did me the favor of marrying me. The first lady.
baby on the telephone. Ba, may PBBM? It would really make me happy. Never slip away. Oh, nakita niya. Nakita, may pagkamurantik si BBM. So, unti-unti natin makikilala si PBBM sa kanyang mga videos po. Kung kailangan ulit-ulitin para maunawaan natin siya. Kung gaano siya ka-gentle, kung gaano niya tinain yung mga anak niya, kung gaano niya kamahal ang ating First Lady. Mapapansin siya, hindi po siya plastic. So, isa pa. Ito naman, ano ang plano niya sa mga kabataan? Hindi pa ito election, hindi pa ito long-term plano niya ito. Nitong nakaraang mga linggo ay inilatag natin ang mga plataforma at mga programa na naisip natin para sa mga malalaking suliranin na ating hinaharap. Mula sa agrikultura, enerhiya, pagparami ng trabaho at usapang sa OFW. Ngayong araw naman ay babahagi ko sa inyo ang aking plano para sa mga isyong kinakaharap ng isang napakahalaga ng sektor natin sa lipunan na minsan ay ating nakakaligtaan at hindi nabibigyan ng sapat na pagtugon. Sila po ang sinasabi nating kinabukasan ng ating bayan, ang kabataan. Ano-ano ba ang mga isyong isinisigaw ng ating kabataan? Paano natin itututugunan para masiguro natin na handa sila sa hinaharap nilang kinabukasan? Sa ating listahan ay ang edukasyon. Ito ay isa sa pundasyon ng isang matatag na lipunan, ekonomiya at republika. Ito ang naghuhubog sa mga kabataan para maging mabuting mamamayan. Una na rito, kailangan natin pagandahin ang kalagayan ng ating mga guro. Mula sa pagtanggap ng sweldo na nasa oras, pati na rin sa kanila sa mga bagong kaalaman. Yan ang nangyari ngayong pandemya sa online learning. Hindi lahat ng guro ay effective na nakakapagturo online. Kaya hindi dapat humihinto ang kanilang training sa iba't ibang bagong kaalaman dahil kabataan ang nahihirapan. Ang pagparami ng scholarship program at kasama na sa libreng pag-aaral sa SUCs ay isa sa mga prioridad ng unit team. Mas maraming oportunidad na makakapag-aral ng libre, mas mainam. Na issue na sinisigaw ng ating mga kabataan ay tungkol sa climate change. Kasama dito ang mga matitinding tag-init, bagyo, at pagbaha. Dito natin nararamdaman ang passion ng kabataan para sa pag-alaga ng ating kalikasan. Mula sa recycling, mga clean-up drive, pag-imbento sa mga bagong teknolohiyang magpapababa sa ating mga ng nasimulan na namin ito sa Ilocos Norte dahil dan sa amin. Ito yung ginawa yung video ito nung selection pa. Pero iyan na yung pinapangako niya noon sa election. Kita mo, yan yung mga prayer, yung kung ano yung ipinangako niya at the time of election, siyang ginagawa po niya ngayong siya na ang presidente. Hindi puro pambobola ang ginawa niya o puro laway niya. Kung ano yung ipinamis niya sa mga mamamayan ay kanyang pilit na tinutupad. Yan ang binibigyan niya ng prioridad. So, doon mo makikilala si Presidente Bongbong Marcos na he walks, what he preaches, he does. Kung anong pinangako niya, gagawin niya
hanggang sa makakaya niya. Not all the promises he made can be fulfilled because of certain unforeseen events or some difficulties. But he's trying his best to fulfill all his promises during the campaign. Then those were not empty promises po. Okay. Aming windmill at tuloy-tuloy hanggang sa solar power ay dumadami na ang aming ginagawa doon. Nais ko na ikalat ito sa buong Pilipinas. Ayon sa initial results ng survey na isinagawa ng Department of Health, 3.6 million ang mga Pilipino ang nakakaranas ng mental disorder lalo na nung kasagsagan ng pandemya. Ang pressure ng kagipitan, lalo na madami ang nawalan ng trabaho, ang kalungkutan ng dala ng pag-a-isolate, paghiwalay sa pamilya at kaibigan, ang mawalan ng mahal sa buhay, ang pagbabago ng normal na buhay, lahat yan ay nakakaapekto sa ating mental health. Nakakaalarma dahil mula 2,810 na bilang na nag-suicide, halos dumoble ang bilang nito noong 2020 na May mga umabot na sa nag-suicide? 4,420 ang nagpakamatay. Meron na tayong Mental Health Care Act noong 2018. Meron ding National Center for Mental Health Crisis Hotline noong May 2019. Ang layunin ng Unity, pagtuunan ng pansin ang pagkakaroon ng mga malawakang mental health awareness campaign, libreng konsultasyon, karagdagang mga pasilidad at sapat na bilang ng mental health workers. Mahalagang mapagtuunan ito ng pansin nang sa gayon ay makakapagparating tayo ng tulong sa ating kapwa bago pa ay maging huli na ang lahat. Early pregnancy ay issue rin ng kabataan, kailangan tugunan. Tinukoy ito ni PRRD na urgent national priority sa kanyang EO141 na naglalayong i-address ang mga causes ng early pregnancy. Noong 2018 ay nasa 183,000 plus ang live births na mula sa kabataang may edad Ang 10 dami. to 19. Noong 2019 ay halos ganun din. Ang findings ng UN Population Fund Philippines ay 3% lang ng bilang na yon ang may tatay na kasing edad o same age bracket ng nanay. Kaya dito pumapasok naman ang issue ng rape, coercion at ang unequal power relation sa mga babae at nakakatandang lalaki. Kailangan natin yung bantayan at siguruhin na mapaigting ang kampanya laban sa mga ganitong gawain. Ayon sa pag-aaral noong 2018, lumabas na 6 out of 10 na estudyanteng Pinoy ay nakakaranas ng bullying. Ngayong pandemya, lumala pa ito dahil may nahalo pa na online bullying. Ang pagkakaisang isinusulong ng unit team namin ni Mayor Inday Sara ay naglalayong kilalanin ang mga pagkapantay-pantay bawat Pilipino. Lalaki man o babae, bahagi man ng LGBTQ community, may kapansanan man o wala, matanda o bata, ay mahalaga ay kasama silang lahat sa nation building. Sa halip sa sabihin, hindi kayo kasali, kailangan ay isama natin lahat sa ating pagkakaisa at ipakalat pa ang mensahe ng respeto at pagtanggap sa bawat isa. Nang naitatag namin ang National Youth Commission, yan ang nasa isip ko. Ang ma-address ang mga usaping ito ng kabataan. Mula sa barangay level, municipal, provincial, hanggang national level, ay kailangan balikan muli ang mga programa at pulisiya na lalo pang makakapagprotekta sa ating mga kabataan. Lagi natin alalahanin na ang ating mga kabataan ay may sariling issue. Issue na hindi nating naiisip ng mga nakakatanda sa kanila. Kaya't kailangan silang bigyan ng boses. At ang boses na yan ay kailangan natin pakinggan. Kasama dyan yung aking dalawang anak, si Vincent at si Simon, na tinutulungan akong ikalat ang mensahe natin para sa kabataan at ipaalala sa kanila ang magiging partisipasyon nila sa pagpaganda ng ating bansa. Maraming usaping kabataan na inisip natin na malayo sa sikmura. Ngunit ang katotohanan ay para itong anay na sumisira sa lipunan kung hindi natin tutugunan.
Ang unit team ay magsusulong ng mga programang maprotektahan at mapapaganda ang kalagayan ng ating mga kabataan. Kailangan ay mas lumaki ang bahagi ng ating mga kabataan sa pag-uusap ng mga isyong nabanggit. Sila ang ating kinabukasan. Let us involve them more. Let us empower them and give them a voice in these discussions that involve them directly, their future. Bawat sigaw nila ay naririnig namin saan man kami magpunta. Laging tandaan, sa ating pagtutulungan at pagbibigay boses sa kabataan, sama-sama tayo babago. Please, subscribe lang kay Maestro Paul Vlogs. Kay Clea, President, pakiuna mo lang na mag-subscribe kay Maestro Paul Vlogs. Kaibigan natin yan. Hinahangaan natin yan. Okay. Red One. Okay. Sa lahat ng mga nagpunta rito, as usual, kailangan natin sila para mas maraming sumuporta kay PBBM. Okay, Coco Crunch, you can now akyat-akyat para magbasa. Okay. Si Maestro Paul, kung gusto niyang umakyat para magbatian lang, you can do it. Gwapo po si Maestro Paul. Oh. Kung akyat ka, basta magpakita ka lang sa mukha, okay lang. Kung akyat ka. Okay. Hello, Tatay Jackferdz. Sorry, nandito yung anak ko eh. Kaya hindi ako pwedeng magpakita kasi bata yun eh. Nandito. Di magbasa ka na lang. Okay, saan yung babasahin, Tatay Jack? Yung batian lang muna. Okay, batian. Simula tayo dun sa taas. Hello, mga kabayan. So, ako po si Riddler. Babasahin ko po. Upbatch, present. Tatay Jackferdz. Hi, Upbatch 1975. Tapos sa baba, Tatay Jackferdz. Hi, Coco Crans. After the video, sumakyat ka please. Hello, Tatay Jackferdz. Masantosya Labi. Nga Raem Edsi kayo. Sabi ni Trexie Villa. Lily Ragasa. Good evening, Tatay Jackferdz. Red. Hello, Sir Jackferdz. Good evening. Sabi ni Ma'am. Yep. Sayang. Para makitain nila yung kagapuan mo, Maestro Paul, sana. Okay, proceed. Okay, so hello Tatay Jack. I finally caught you live. Hi to everyone in Soliel Farar. Okay, Miss Chubbs, thumbs up po. MLSO po, host, sabi ni Miss Chubbs. Palambing po, Tatay, thank you. Meron po siyang binagsak na channel doon. Aloha, Sis Trexie, Coco Crans, Upbatch, Lily Ragasa. Hello, Tatay Jackferdz from Red One. Mabuhay ka, our PBBM from Lily Ragasa. Hello, Ma'am Lily. Ma'am Trexie from Red One. Maestro Paul, thumbs up with love, Tatay Jackferdz Vlogs. Sir JV TV, Lily Ragasa, mega love shout out. Maestro Paul TV, happy Sunday po, Tatay Jackferdz Vlogs. Sir JV, Miss Chubbs, MLS 9 from Sir Jack at JV TV. Trexie Villa, hello. Maestro Paul TV, hello. Red One, hello. And Soliel. Miss Chubbs, MLSO, Sir JV TV. Maestro, MLSO, Trexie Villa, more blessings. Kuya Bert Vlogs, enjoy, live tie. Pa-shoutout na naman. Sabi niya. So, Maestro Paul, MLSO, Coco, same to you, Maestro Paul. Daniel Berry Sports Highlight. Yo! Miss Chubbs, palambing po. Thank you. Maestro Paul TV, salamat Tatay Jackferdz. Kuya Bert Vlogs, maraming salamat tayo. Ingat po. Red One, hello. Miss Chubbs. Red One again. Upbatch 1975, good day. Maraming salamat po at happy Sunday po sa lahat. Sabi ni Maestro Paul. Hello, Red One from Upbatch. Coco, good day. Red One, same to you. Lily Ragasa, hello Sir Red One, Sir Maestro Paul TV. Lily Ragasa, Sir JV TV, aloha. And Ryan Blackwell, good evening po Tatay Jack and classmates.
Ryan Blackwell, Upbatch, Trexie, Coco Kranz, Lily, Red, and Soler Mel, Miss Chubbs, Red 1, Sir JV TV, Maestro Paul, Daniel, Kuya Bert, Megalab shout out from Ryan Blackwell. Good evening, sis Ryan, Lily Ragasa. Good afternoon, Tatay. Hello, Upbatch, Coco Kranz, sis Trexie, Lily, sis Lily, Red, and Soleil, Miss Chubbs, Red 1, Maestro Paul, Daniel, Kuya Bert, CC Ryan from Carclea Fontelo, our president. Carclea Fontelo, Sir JV, Red 1, President Carclea. Hello po, sis Carclea, sabi ni Ma'am Lily Ragasa. And Carclea, ayoko nga, joke, on the way na po, tatay. Sabi niya. And then, Maestro Paul TV, kinig-kinig lang ako, nag-edit kasi ako ng pictures, Tatay Jackferdz Vlogs. And hindi na matatambakan si Tatay Jackferdz ng comments. Okay, from Junior. Alright. Tapos na. Yes. Punta na po tayo sa actual discussion. Ito. Parang wala. Amnesty si President Pbbm'S sa mga rebelde. Alam niyo po ang history ng rebels. Nagsimula yan sa Hukbalahap, which evolved into the NPA na inorganized supposedly ni Ninoy Aquino. Now, tayo na ang longest insurgency, may communist insurgency sa buong mundo, more than 50 years. Isipin mo po ang resources na ginamit natin, ang wealth na ginamit po natin sa pag-defend ng ating bansa sa mga NPA at sa mga hook that time. Kung yung resources na yun ay hindi natin pag-defend sa kontra sa mga building NPA, di sana mas lalo tayong masagana. Kasi mayroon tayong peace and order. Lalapit dito yung mga investors kasi hindi magulo ang bansa natin. Mas maraming yung sanang perang binuhos natin para supil ng NPA, magagamit natin sa ibang proyekto for 50 years. Importante yan. Nakita na yan. Nakita ng ating presidente na importante yan. Pero nag-umpisa yan kay President Duterte sa NTF-ELCAC. Nakita rin ni presidente na effective yung NTF-ELCAC. Kaya ginawa niya na si Sara Duterte ay vice chairman ng NTF-ELCAC. Ganyan ka-importante sa kanya ang pagsupil sa NPA. Successful na lang. Sa isang vlog ko dati, nasabi ko na Samar is Samar daw, which was infested by the NPA a few years back. It's going to be a communist insurgency free at the end of the year. Ganon. Lalo pang pinagtipan ni Presidente ang sa mga NPA na umano ating gobyerno sa ating mga kapamamayan. Kaso, ang takot ng mga rebelde is baka sila ay ma-persecute. Kaya naggumawa ng hakbang ang ating presidente na hindi sila masasubject to persecution. This is the amnesty program of our president. I am basahin natin ang headline. Yan lalag mo na. Kukulan. Marcos. Okay, so dito po ako, Tatay Jackferdz.
All right, so Marcos admin preparing amnesty package for rebels. Oh, siya. Bersamin published August 12, 2023 Oh, at oh, 4:36 p.m. oh, kapapasok lang yan. Importante rito, yung Bersamin. Di ba sabi ni Madam Marika na he was going to... Ano saan yan? Fake news na naman si Madam Maharlika dito. Ilang buwan na yun. Paniwalaan daw siya. Mag-resign na si Bersamin. Ang ngayon, hindi pa nag-resign. At saka, kulang sa katalinuhan, viewers si Maharlika. Sa kanya pa rin. Fake news eh. Kung sino bang sumusuporta kay Madam Maharlika, ay dapat wag nang sumuporta. Puro fake news yun. Paninira lang ginagawa niyan. May utang na loob ka man kay Maharlika. Love of country takes precedence over loyalty to any politician or person. Yan ang prinsipyo ng channel dito. Unahin mo ang kapakanan ng bansa. Okay. So, ito po. Okay. Okay, so the Marcos administration was preparing an amnesty package for communist rebels to bring them into the mainstream. A landmark move towards peace and development, Executive Secretary Lucas Bersamin said Saturday. Oh. Okay. Landmark po towards peace and development. Siyempre, kaya pa na ma-develop ang ating country kasi Ayan. Okay, so Bersamin added that the amnesty program was in the works following President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.'s announcement in his State of the Nation address seeking concurrence for the initiative. Ayan. Okay. Pinano ni presidente yan. In a landmark move toward reconciliation and reintegration, the Philippine government shall soon establish a new amnesty package that would allow members of non-state armed groups to relinquish their arms and return to society. The executive secretary said in his message during the International Humanitarian Law Day, which was delivered by Undersecretary Severo Catura. Okay. Tatawarin po na natin sila. Mag-reintegrate, ibig sabihin, sasama ulit sa general population. Kasi this is in line with the International Humanitarian Law Day. Yan mo yung mga human rights na organization would like to see that. Besides, some reason why he's establishing this amnesty program is because it has been accusation of foreign groups that the violations of human rights. Ipinapakita na. Kasi, diba, ang propaganda noon ay si Apolacay committed so many atrocities sa kanya kapwa Pilipino. It's not true. Kung may atrocities man, yung mga pasaway na sundalo. Video nakita lang natin kanina, yung sa mortar lang. Kung sinabi ng isang commander na to whom it may concern, pina-stop niya kaagad. I'm not about to kill Filipinos, sabi ng presidente. Mahal ng Apolacay ang ating mga
kababayan. Hindi siya gagawa ng ano na ikakasakit sa kanilang kapakanan. Okay. Di ba? Di ba? Oh, guys, agree daw kayo doon sa sinabi ni Tatay Jackferdz. Magkomentaryo ka rin Okay. Tatay Jack, may bago akong laruan kaya baka magtaka ka kung bakit nag-echo ako ha. Ito, okay. Yan. Okay, para sa kanta yan alam ko na. Okay. So Bersamin said the program would provide a dignified pathway for the former combatants to rebuild their lives, become productive, and contribute to society's progress. Mag-surrender kayo. Pababayaan niya kayo. Bibigyan niya ng dignity yung mga mag-surrender. Paano bibigyan? Bibigyan ng kabuhayan siguro. Bibigyan ng kapital na konti para magumpisa ng negosyo o magumpisa ng trabaho. Pero dignified, mayroon silang inaasahan sa gobyerno. Kasi linamundok kasi wala silang inaasahan sa gobyerno na brainwash sila ng mga komunista. Ngayon, pinapakita ng gobyerno through the NTF-ELCAT na mayroong concern ng ating gobyerno na pag nag-surrender kasi sila, hindi sila aanuhin. Bagkus, tutulungan pa sila. Kung nagugutom sila sa bundok, marami na namatay sa gutom sa mga rebelde. Hindi, mapipilitan silang mag-surrender. Pero bibigyan sila ng pag-asang makipagbansa sa bayanan na kung hindi sila mag-armed revolt, they will be helped by the government. Maganda ang plano ng ating Pangulo. Bagbasa tayo ng new comments. So, new Diba comment. nandyan yung no? Yung message. Basahin mo na lang. Sige po, Tatay Jack. So, huminto po tayo dito kay Carclea yata. No, So, kaya. Yes, say hi Junior. Hi Carclea, sabi ni Insoliel Farrar. Hirap na i-pronounce. No? Dating dikit na po pala ako sa iyo, Maestro Paul. Nag-iwan lang ako ng bakas from Carclea Fontelo. Junior, classmate, happy weekend. Ma'am Ryan, Ma'am Trexie, Ma'am Lily, Madam President Carclea, Idol Riddler. Yan po. Yan, sabi niya. Yun na ba last? Yes, Tatay Jack, ang bilis eh. Okay, so balik kayo. So, Okay, yung mga komento nyo, i-ready nyo na. Ang policy dito kasi, pag wala ng komento, saan ba yun? Parang nawala sa akin yung call. Scroll up ako para makahabol ako dun. Pasensya muna kayo kasi nagbasa kami ng Ihanda nyo na raw yung mga sasagot nyo mamaya doon sa mga tanong ni Tatay Jackferdz. Okay, mga classmates? Okay, dito na. Ito. Okay, sabi dito is okay. From Tatay Jackferdz Vlogs. More importantly, this initiative shall be a bold step toward ending the vicious cycle of violence and fostering a culture of forgiveness and unity that promotes national healing, he added. Kasi kung magsusurrender na ang lahat ng NPA, hindi wala nang violence. Wala nang violence. Magkakaroon ng reconciliation, magkakaroon ng forgiveness. So,
din lang mga NPA ma-realize na wala na silang mapapala. Masyado nang progresibo ang mga dating Pilipinong hindi alam ang consequence ng insurgency. Kaya kung napapabula pa sila sa katulad ng mga makakaliwa, ay kasalanan na nila yun. Okay. The Philippines embraces IHL as a cornerstone for human rights advocacy in the midst of such challenging circumstances, he said. Okay. Self-explanatory na yun. Okay. In its adherence to IHL, the state acknowledges its duty to protect civilian populations and combatants. Jam, first is protect the civilian population against the MPA. First, yun ang objective niya. Okay, go ahead. Non-combatants from harm at all times. At all times. And ensure that humanitarian assistance reaches those in need. This commitment lays the groundwork of a safer environment where human rights are respected and innocent lives are safeguarded, Bersamin added. Okay. So, ang first duty ng gobyerno is to protect innocent human lives, civilian lives. Kasi they are non-combatants. Hindi sila kasali sa skirmishes between the NBA and the government forces. I-ensure na yung lahat ng humanitarian assistance ay makakarating sa mga nangangailangan. Yan ang unang trabaho ng gobyerno according to the international humanitarian law. They are to be respected, yung mga rights nila. And then, okay, the official assured the administration would continue to observe genuine consultations and listen to affected communities to know their needs. Okay. Kasi, kailangan yan. Part and parcel yan ng amnesty. Kasi, kung di nila alam ang problema, hindi nila masusolve ang issue na what the problem is. Kailangan makipag-consult sila doon sa local, yung area affected by NPA. Kailangan ma-determine nila kung anong kailangan nila para hindi sila mahikayat ng NPA para makisali sa rebellion. Magandang plano talaga. Iba talaga ang ating presidente mag-isip. Konsultasyon. Sa kanyang ibang mga issue, di ba? Yun ang ginagawa siya. Nagkukonsulta muna siya bago magdesisyon. Tungkol sa Afghan, tungkol sa West Philippine Sea, lahat po ay may konsultasyon. Hindi ura-uradang magdesisyon ang ating presidente. That is one thing that we should admire in our very intelligent president. Okay. Balisakan says... Wala na. Nag-skip niya. Yun. Okay. These consultations empower local voices and promote socio-economic development in marginalized communities, acting as a deterrent against the allure of extremist ideologies. Bersamin. Okay. Tulad ng explanation ko, kung nalalaman ng mga government officials ang problema, hindi na masusolve nila yung problema yun. Hindi na sila
yung mga tao. Hindi na sila mga makukumbinsi. Yan ang ibig sabihin ng allure of the extremist ideologies. Ano ba yung extremist ideology? Una, hindi lang komunista, pati yung mga Muslim rebels. Kung malalaman ang problema, kung madidetermine nila kung ano talaga ang naging problema. Kaya, importante po yung konsultasyon. Okay. Nag-stuck ka, Tatay Jackferdz. Kasi tapos na po yun. Tapos na ang topic. Tapos na daw. Tapos na yung first topic po. Kung may komentaryo kang bago, the second part of the topic is the economic situation of the country, yung sa NEDA. So, unless mayroon okay. Ito yung babasahin. Ako na lang. Okay. Dan dikit kalimbang like nasa lahat, sabi ni Ryan. Si Kuya Bird Vlogs. Pakisuportahan po natin si Kuya Bird Vlogs. Si Tatay Jack, si Mami Luz, ginigit po ako. Good morning, Tamsagtan. Time out po na ako sa live mo. May lakad po ako. Enjoy live. Okay lang yun. Okay lang yun. Kuya Bird, mabuti bumisita ka. And see you, sabi ni Coco Ran, si Riddler. Okay. Ang next na balita ay ito. The National Economic and Development Authority, NEDA, on Saturday said the Marcos administration's Philippine Development Plan, PDP, 2023 to 2028 will enable the economy to recover its growth momentum. Okay. Pero magkakaroblema ngayon kasi during the recent months po, ay nagkaroon ng bagyo, mga disasters. Tumas po, mayroong inflation rate. That is, yung madalas kong talakan, yung inflation rate. Ang inflation rate po, pag remains high, although bumababa, the consumption will be constricted. Lilit po ang consumption ng mga products. Ibig sabihin, kumukunti ang taong namimili. Therefore, our gross domestic product will not be as high as it used to be. Kaya nga, ang ginagawa ng Bangko Sentral is taasan po yung interest rate para mapababa ang inflation rate. Pero pagtaas po ng interest rate, yung mga tao hindi na po gagasta. So, double po ang sword na yan. Pero importante pong makontrol yung inflation rate. Kaya, ang importante, hindi dapat bumaba masyado ang growth rate natin. Kasi ang epekto niyan, mababawasan po ang infrastructure spending. Kasi, ang target po diyan ay there's certain percent of the GDP. Kung bumaba po yung GDP and the percentage required na infrastructure spending, is simply, kung dati ang budget mo ay 1 trillion, bumaba based on a certain GDP. Kung bumaba yung GDP, mababawasan yung gagasan mo sa infrastructure. Kung hindi, kung papanatiliin mo ang
ang expenses mo sa infrastructure, magsasuffer naman yung ibang departments. Kasi may kanya-kanyang proseso yan. Kaya kung hindi mo na-reach yung target mong GDP, magsasuffer lahat ng departamento, especially infrastructure. Kaya if the infrastructure spending goes down, the GDP also goes down. So pag yan ang first impression ko. Ang kailangan natin kasi may maraming employment. Pero ang kalidad ng employment, ang siyang importante po. Yung kalidad na pwedeng gamitin sa manufacturing, sa high-tech, pero kung ordinaryong employment lang, hindi rin nakakatulong masyado. Kailangan natin ng yung mga yung good employment, yung tulad ng sa manufacturing jobs. Yun ang kailangan ng ating bata. Paano mo makakamit yung good manufacturing jobs? Simple, magkakaroon ng additional investments po. Oh, yan. Naku, nakakatakot yung names mo. Yan. Kailangan po natin yan. Okay. So, magbasa po na tayo. This after the Philippine economy grew at a slower pace in the second quarter of 2023 with a 4.3 growth rate or 4.3% growth rate, lower than the 6.4% rate seen in the first quarter of the year amid high inflation and elevated interest. Yan okay. Yan ang sinasabi ko. High inflation rate will do damage to our gross domestic product. Unlimited in high interest rate. Kasi yung tao hindi po gagasta. Mapipilitan silang magtipid. Ang tawag doon, tighten the belts. Siyempre, kung di siya bibili, kaya yung mga factories din, limited ang products silang iproduce. Yun ang explanation yan. Kaya, consequently, yung infrastructure spending will suffer also. This is a major driving force sa pag-unlad ng ating bayan, yung infrastructure projects. Okay. Elevated interest rates that temper domestic consumption. Yun. The tempered domestic consumption, ang bumibili. Di ba yun ang explanation ko even before this? Yung mga past live stream ko, yun ang ini-stress ko noon when I talk about inflation. Si mismong NEDA Secretary na nagpapatunay na tama yung aking sinasabi sa inyo. Okay. Tatay, merong sinasabi si Carclea. Anong sabi niya? Sabi niya, Tatay, yung dip in growth rate in the second quarter po natin, how does it compare though to the rest of the Asian countries? Tayo lang po ba ang ganito or is it comparable to our neighbors? I would think, I'm not really sure, but I would think since we had the highest growth rate, bumaba man tayo, ay mataas pa rin tayo kaysa sa kanila. I'm not really sure about this. I have to do more research. I did not have, no statistics were provided po. But I would think that we are still one of the highest in the world, considering yung ating GDP rate increase. Kaso we were hit by multiple disasters. Mayroong volcano, mayroong earthquake, mayroong egay, saka isang bagyo. Malaking damage sa farm natin na nagpataas ang inflation rate kasi
much of the inflation increase is due to the increase in agricultural products. Tumaas po ang bilihin na kinukonsume ng mga tao sa pagkain. Kaya tataas ang inflation rate. So, anong ginawa ng Bangko Sentral? Tinaas ang interest rate. Pagtaas po ng interest rate, yung sinasabi ko, kukunti ang gumagasa sa non-essential items. So, the growth rate ay bababa po. Okay. So, maganda pa rin. Hindi pa rin ako natatakot kasi ang growth rate natin na achieved natin ay still 4.3%. Mas mataas pa sa states ang growth rate natin. Sa states, 2 point something. Magaling pa rin ang economic planners natin. Okay. In a statement, the State Socio-Economic Planning Agency said NEDA Secretary Arsenio Balisacan assured members of the House of Representatives Committee on Appropriations during the Development Budget Coordination Committees, DBCC, presentation of the proposed 5.768 trillion to 2024 national budget that the PDP 2023 to 2028 outlines the strategies toward economic recovery despite domestic and external risk. Despite the domestic and external risk, ma-achieve pa rin natin yung 5.768. Okay. Hindi lang wala tayong masyadong surplus or whatever. But definitely it hurt our GDP, yung lack of domestic spending po. Anong reason ulit? Ulitin ko, inflation po. Kaya, they are trying to control inflation. Kung di na nila makokontrol, babagsak po ang ekonomiya ng ating bansa. Okay. Ayan. Tatay, may pasab ako sa sub. Ito. Magpapasub daw po muna siya, tatay. Okay lang. Okay. Si Sensitive Bear. Okay. Good evening po sa lahat. Nakalubog lang ako. From Tatay Jackferdz Vlogs, the PDP guides the allocation of government resources to various programs and projects that will contribute to the attainment of the government's socio-economic agenda, said Balisacan. Yan sinasabi ko. Kung magdi-decrease yung GDP, ang infrastructure project natin ay based on the GDP. So, magsasuffer po yung ibang mga proyekto. Yan. Ang allocation ng government resources ay mababawasan po yan. So, okay. The NEDA chief also cited some of the major risks that the DBCC considered when identifying the spending priorities in the proposed national budget. So, unahin muna sa spending budget po, unahin muna ng gobyerno ang priority. Siyempre, sinasabi ko magsasuffer because of the decrease in the GDP. Okay. In terms of domestic risks, elevated inflation may continue to dampen domestic demand, while high input prices, the spread of infectious animal diseases, and inclement weather, including the onset of El Nino, that is expected to last until first quarter 2024, may reduce farm output, he said. Yung mga economic risk natin, pati yung animal diseases. Ano ba animal diseases? Yung Asian swine flu ba?
At saka inclement weather. Yan ang ini-stress parati ng ating Pangulo. Yung climate change. Yung hindi na ma-predict kung anong dapat itanim. Itong mga ito, yan ulit, dapat domestic demand. Yung inflation will cause the dampening of the domestic demand. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Yung inflation, ang effect yan, kokonti ang gagasain mga tao. Takot po. Kasi masyadong mataas ang presyo. It's a problem of the government. Hindi daw siya nakakatulog dyan sa problemang yan. Si Presidente BBM, namin niya in one of the live interviews. Kaya, if he cannot control the inflation, babagsak po ang ekonomiya. Luckily, pababa ang inflation rate. Nakukontrol po ng Bangko Sentral. We have good economic planners po. Di ba? For six straight months, nag-decrease po ang inflation rate. Ang projection po ng gobyerno at the end of 2024, it will be about 2.3% or less than 3% ang inflation. Magandang balita yun. Na kamalas-malas lang tayo dahil sa unexpected result of the bagyo. Okay. Thank you, Sensitive Bear. I appreciate that. Okay. The economic team consisting of the Bangko Sentral ng Pilipinas, the NEDA, the Department of Finance, and the Department of Budget and Management recently held a House briefing shortly after the Philippine Statistics Authority, also known as PSA, reported that the country's gross domestic product, GDP, grew slower during the second quarter of the year. Ayan ang sinasabi ko. Maski bumaba, nag-increase pa rin. Kaya lang at a slower pace. At a slower pace. Pero magagaling talaga ang ating economic planners. They were able to have a growth rate pa rin. Kaya lang hindi kasing taas nung nakamit nila the second quarter of the year. Mataas talaga yung second quarter. Anong koson? Yung mga economic headwinds na domestic headwinds na experience ng ating bansa. Tulad ng, sabi nila, yung bagyo, mga sakit ng mga animals, the destruction of our farmlands caused by the bagyo ulit, and then the climate change. You do not know what to plant. So may mga headwinds, pero despite those economic headwinds, we still produce one of the highest growth rate in the world. Yung iba nga dyan sa buong mundo, negative ang kanilang growth rate. The April to June growth rate brought growth rate average to 5.3% in the first half of the year. Yeah. Apart from inflation and high interest rates, the NEDA chief also pointed to the government's underspending as state expenditure contracted by 7.1% in the absence of election-related spending in the first half of the year. Okay. So 7.1% underspending po. The government missed its 2
2.58 trillion pesos spending program in the first half of 2023 by 6.6%, with actual expenditures amounting to 2.411 trillion pesos, data from the Bureau of Treasury showed. On first ay maganda. Much less ang in-spend natin. Okay, remember, 2.58 trillion ang budget na projected. Ang ginasa lang ay 2.411. Ang ibig sabihin niyan, there less ang spending by about 138 billion. Di ba maganda? Less spending. Pero maraming nagsuffer, infrastructure spending, may mga suffer sa pagbigay ng tulong sa mga mahihirap. Na-miss kasi yung GDP natin. Kala nyo mas matipid. Gumanda ang pagtakbo ng gobyerno. Mayroon silang kaya nagsaset ng budget dyan. Yun ang target nila. As long na hindi masyadong mabawa ang miss o masyadong mataas ang over, okay. Pero malaki po 138 billion dollars pesos. Okay. Balisacan said the government will accelerate the execution of government programs and projects, including the delivery of public services under the 2023 national budget. Okay. So, despite that, kailangan nilang tapusin po yung mga projects niya, including the delivery of public services under the 2023 national budget. I hope they are able to find the funds to meet their spending requirements. Kundi they will be forced to borrow abroad in order to meet the spending requirements of our government, mostly from abroad. Or actually, mas malaki po ang utang natin sa mga kababayan natin. Ang gobyerno, malaki ang utang sa mga kababayan natin, local financial institutions, than sa abroad. 60% of the utang of the government is locally based, while about 32% is foreign based. So maganda pa rin kasi ang pinagkakautangan natin ng marami ay lokal. At yan, hindi dito yung mga economic problems din, dinidiscuss natin kasi importante yan eh. Hindi lang puro siraan ang ating ini-expect dito. Matututo tayo sa mga concerns ng ating bayan. The NEDA chief said strategies include ensuring food security, addressing learning losses, boosting health, strengthening social protection, reducing transport, logistics, and energy costs through modernized and upgraded infrastructure, ensuring sound fiscal management, and accelerating the digital transformation of government. Importanteng word yan ay yung logistics po. Madalas nating sabihin yan, yung logistics. Ano ba yung logistics? Naintindihan natin kung anong meaning ng logistics. It is a complex operation involving people, resources, and facilities po. Tignan natin ang meaning ng resources, ng logistics.
Ito. Logistics. The process of planning and organizing to make sure that resources are in the places where they are needed so that an activity or process happens effectively. Oo. So, this is a complicated operation po yun. May planning, may organization, kailangan mo ng tao, facilities, all included sa logistics po. Proceeding further, I come. Yan, sinasabi niya. The detailed coordination of a complex operation involving many people, facilities, or supplies. Yan ang ibig po ng logistics. Mas understandable po yung second explanation. Kailangan ang logistics po, ang tinutukoy niyan, yung mga tao, yung facilities, yung mga supplies para maging matagumpay yung operation mo. Then you talk of logistics po. Diba? May natutunan tayo. Kung anong ibig ng sabihin na, madalas sabihin kung ano yung logistics, hindi man natin naiintindihan. Dito may matututunan tayo dito. Okay, saan ba tayo tumigil, no? Dati marami nang pumasok. Ano? May mga pumasok na po, tatay, nagpo-post na po doon sa room. Gusto niyo magbasa? Basahin Okay. ko. Unahin mo na. So, nagtumigil tayo kay Ryan Blackwell, which is, sabi niya rito, Dan Dikit, Kalembang, like na sa lahat. Kuya Bert Vlogs, Heart Shape, Mami Lou Channel, Tatay Jackferdz, good morning, Tamsak Dan, Hand Pink Waving, and Solel Farar. Tay, sleep na po ako, balikan ko kayo bukas. Good night. Okay lang. Ayan. So, Lolita Ganda Cortez, 13 thumbs up po. Good morning po, sabi niya. And Lolita Ganda Cortez, hello po, Tatay Jack. Lolita Ganda Cortez again. Hello, Tatay Jack again. Ito. Ay, hindi. Tapos na pala yun kanina. So, kay Cartea. Hi, Lolita. Hello, Cutie Connie, sabi ni Junior. Good morning, Tatay Jackferdz. Thumbs up, sabi ni Tita S. Channel. Okay, yun lang. Yun lang po, Tatay Jack. Okay. Ikaw na. Itong sinasabi ko kanina. Tuloy ko na po. Mm. It's not so much the employment that's the problem. It's the quality of jobs. To improve the quality of jobs, we need more investors. We need jobs in manufacturing, in high-quality services. We also have to improve the employability of our workers so that they can be absorbed in emerging sectors like creative industries and the green economy. Bali Sakan said. Di ba yan sinasabi? The quality of jobs. Kailangan ma-improve. Kailangan mayroon mga investors. Kaya yung travel ni Pbbm'S abroad, kailangan natin yun para magkaroon ng additional investment. We need jobs in manufacturing. Kaya, di ba yung sinabi ko? We need factories in high-quality services. We also have to improve employability of our workers so that they can emerge in the emerging sectors of the creative industry and green economy. Energy na fossil fuel. Yan, di ba? Natagal ko na sabi yan. Okay. Basta ko na po yan, tatay. Okay. So, ang last po, tatalakayin yung result po ng trip ni ibang bansa. Sabi niya, this is coming from I think
businesses. Okay. BBM foreign trips. Ala, yan. Okay. It's nice music. BBM foreign trips, economies reopening major job creators, story by Catherine S. Valente. Okay. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.'s foreign trips and the reopening of the economy are the main drivers of the increasing employment rate in the country. The Employers Confederation of Confederation of the Philippines, also known as ECOP, said on Friday. So, ang ibig sabihin niya, nakikita nila na ang foreign ng presidente natin is contributing to the high employment rate. Kasi may mga investment na pumapasok. Hindi po government po yan ng ang may sabi niyan. Ang may sabi niyan, independent businessmen. Yung Employers Confederation. Ano ba yung employers? Hindi yung nagbibigay ng mga trabaho sa ating mamamayan sector mo. Ibig sabihin, businesses. So, anong kini-question nila tungkol doon sa ng ating presidente sa ibang bansa? Nakakatulong sa ating employment. Okay. ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. made the statement after the Philippine Statistics Authority reported the country's employment rate increased by 95.5% in June this year. Tumaas pa ang employment rate natin. Ibig sabihin, ang unemployment rate, considering that the employment rate is 95.5%, the unemployment rate is 4.5%. Kunti na lang ang walang trabaho. Kaya lang, depende rin sa trabaho. Sabi naman sa kasan, depende rin yan sa trabaho. Quality of employment. Kaya dapat pagdugtugin yung dalawang news items. Okay. High nga ang employment rate, pero kung yung employment rate is hindi quality, minimal po ang effect sa GDP. So, we need to increase the quality of our workers. Kaya nga, mayroon silang programa yata, retraining skills ang gobyerno. Okay. During the Laging Handa public briefing, Ortiz Luis cited a marked increase in Board of Investments and Philippine Economic Zone Authority registrations. Doon nakikita yung inquiries, meaning yung foreign inquiries, dumami na. What struck the interest of the businessman? Yung performance po ng ating presidente. Okay. I think that okay. Also, the president of the Philippine Exporters Confederation, Inc., he said the Philippine Chamber of Commerce and Industry has been entertaining delegations that are looking for potential business partners in the country. Ibig sabihin niya, foreigners. Pupunta rito sa ating bansa, nag-i-inquire na po, looking for potential business partners in the country. Di ba good vision?
Sino ang may gawa niyan? Ang ating magaling na presidente. So, that ends our discussion, I think. That ends our discussion. Pero maaga tayo magtatapos kan kasi walang controversy. Walang gustong mag-comment ng kontra. So, saan tayo? Before anything else, ang aking panawagan na help the independent bloggers like Riddler, like Coco Crunch, like Tech Sevilla, like Ryan, like Maestro Paul. I want to see everybody. Matagal na akong subscriber ni Maestro Paul. Yung second day ng vlogging niya sa Baguio, nakasubscribe na ako sa kanya. Silent viewer lang ako, pero matagal na po ako nakasubscribe na sa kanya. Ina-admire ko po siya sa sipag niya. Pati sa Pangasinan, binuo niyang Bay, lahat ng bayan namin sa Pangasinan. Doon siya nagtakal. Kaya believe na believe ako dyan. Kaya I want to see him sa third week of February next year. Kaya pakiusap ko, pakisubscribe niyo po dyan as a favor to me. Kung mahal niyo ako, mag-subscribe po kayo kay Maestro Paul. Sa panawagan ko lang yan. Wala nang magko-komenta. Tatay Jack, di ba sabi niyo si Maestro Paul taga Baguio? Yeah. Di, taga-Baguio ka rin eh. Oo nga eh. Tinitignan ko, baka kakilala ko eh. Magsusubscribe na ako ngayon. Baka Yan. Maestro Paul, ha? Maestro Paul ako, tatay. Thank you, tatay. Bababa na kami, ha? Okay. Sige. Thank you very much, Riddler. You made my job easy. Kundi, matatagalan ako magbasa. Waste of time sa pagbabasa ko. Anytime, Tatay Jackferdz. Anytime. Our pleasure po. Thank you. Okay. Meron pong may question si Carclea, saka doon sa mga pumasok. Basahin ko na bago mo para hindi na po kayo mamahirapan dyan. So, sabi ni QT Connie, good morning, Tatay Jack. Junior, hello, QT Connie. Tita S, good morning, Tatay Jack. Thumbs up. Ryan Blackwell, Mami Lou MLSO, Mami Lolita Ganda from Ryan Blackwell. Maestro Paul, salamat, Tatay Jackferdz, and Maestro Paul, mag-subscribe po ako sa iyo since taga Baguio rin ako. Okay, thank you for dropping by. And sensitive there also. Tatay, do you think the Philippines should ease restriction on foreign ownership in the Philippines? Do you think this will increase investment or not really? Precisely. Tama yung suggestion. That's even the plan of our very intelligent president. Kasi yung mga dating administration were too restricted sa foreign investment. And the requirement nila is 60% owned by Filipinos and 40% owned by foreigners. Kung ako, na hindi naman masyadong stable yung country mo, ganun ka-restrict ang iyong investment policy towards them, hindi ako mag-i-invest dito. You can go ahead, Coco Crunch. I know you're going to edit some videos for Mamitik. Yes, so, okay lang. Thank you, Tatay Jack, ha. Baba na kami. So, dapat lang, di ba yan? Yan ang inaasikaso ngayon ni Presidente. Yung tax ay babaguhin niya. At saka incentives bibigay niya. Kaya nga, dapat i-ease mo ang requirement sa foreign investors. Pati yung ease of the paper trail. Ginagawa na yung paraan na mahirap kong pronounce, digitalized na ang pagpa-file ng mga business papers. Kung di gagawin yan ni
Presidente Marcos ay walang masyadong mag-i-invest. Ultimately, yung mga makabayan ayaw. Pero hindi makakatulong sa ating restrictive po ang investment policy ng Pilipinas. No, that cannot happen. We can be overrun by foreign investors. Hindi. The effect is, kasi yung mga investors, they're after money. They are after profit. They are after profit. So, they will take good care of their businesses in such a way that they will benefit our country and they will benefit themselves. Now, if they are going to take advantage of our country, the country will rebel against them. So what good did they do them to overstep their practices in business na will hurt us, our country. That's going to hurt them in the long run. Tama po yun. Let them on 100%. Kaysa naman, wala nang factory magpupunta rito. Kung di mo gagawing i-reform mo po yung incentives para sa investors, hindi wala magpupunta. Wala yung sinasabi nilang they will be overrun. Hindi, wala tayong pakinabang. Samantalang pag nagpunta rito, 100% man ng ownership nila, maraming tao ang makikinabang dahil sa employment. Kung di mo sila bibigyan, ito, mayroong mga 100 na people na tao. Kung di mo sila bibigyan ng incentive, di itong 100 na taong walang trabaho, ay, ganun. Walang trabaho. Pero pag nagpunta dito, maski 100% ang ownership nila sa factory, 100 na tao makakatrabaho. What do you prefer? Yung walang trabaho yung mga tao, or for a business entity to own 100% of the factory, of the business. Ang benefit pa noon, nagbabayad sila ng tax. Aside from the employment advantages that will arise out of the establishment of factories, they pay tax po. So, yung mga ganyang mga arguments ay preposterous po. It's what do you want? Nothing at all? Sinasabi ko, common lang. Kami nagsabi, dito sa States, sa Big Fish States, they put their headquarters in, depending the tax and other benefits. Right, right. Very good. Kita mo kung gaano ka ang ating presidente. Ang Tesla na lang. I'll give you an example. Ang Tesla. Masyadong mataas ang tax rate dito sa California. Saan sila nag-transfer? Sa Texas. Na walang mababa or sometimes walang state tax. Federal tax lang. Ayun. Is Texas afraid of being overrun? Yan ang perfect example na lang. Talaga, malaking tulong ko sa atin, Cleo. Yun na lang. Nasasabi ko, yung Texas, nandiyan ka sa state, alam mo ang nangyari sa Tesla.
Maraming nag-aalisan na business sa California kasi mataas ang tax rate. Ganyan din. Paano natin babayaran, binabayaran ang natural debt? Yung pagpasok ng pera. Pagpasok ng pera. Kung wala kang factory, hindi another good point. Yun. Ngayon, kung walang factory, wala tayong may bebentang goods. Yung goods na yun, yung remittances, pupunta natin. The balance of payment will be lessened. Kung may produkto kang ibebenta, yung process ito, babalik po sa pinanggalingan ng produktong yun. Saan na pupunta yun? Sa gobyerno sa ating malilikom lang ng business yung profit doon. Pero it will grow their business. Pero yung pera maniniti aside from the profit. Mabuti maganda din tanong mo. Junior. Ganyan, katatalino ang mga nandito sa aking channel. Okay. So, kung wala na, kailangan talaga natin ng factories. Okay. So, as usual, okay, you have the last word po, Junior. Okay, ganyan, ako rin. Mayroon pang kumasikan. Ang gusto kong makita ay nabubulong na talaga, the digitalization and advancement of technology sa Pilipinas. Yeah, yun ang business of the future po. Technology is the wave of the future. Tama po, si President Calclea, nandun yung quality of employment po. Tama si Balisacan. Kung naintindihan nyo yung lecture niya, na yung quality of employment, yan ang sinasabi ng ating presidente na si Calclea. Hindi si Presidente Marcos, si President Calclea. Tama po yun. Yan ang dream ko rin. Yan ang dream ko rin na magkaroon ng digitalization and advancement of technology in the Philippines. Yan ang ini-stress din ng ating presidente. As usual po, mapapanood natin yung mga videos ni Pbbm only to show you yung mga character niya, to understand him better. Hindi yung pong paninira na ginagawa ni Madam Maharlika. Yun ang pangontra natin. Positive debunking of what Maharlika is saying. Hindi kailangan bartagulin sa Maharlika. Pakita lang natin na itong ang tunay na katauhan ni President BBM. Okay. So, with that, President, you have the last word. Bye-bye na. Mag-bye na tayo. Huwag na natin pahabangin ito. Magpaikot-ikot lang tayo. Bye na. Bye na. Sinong unang magbababay? Bye. Okay. I'll give you a minute to post your hand.
Okay, walang gusto mag-buy? Okay. I got my microphone to work. Fine. Why, Tatay Jackferdz, Junior, I like your question. Si Ryan, nag-buy na rin. Hi. Okay. So, see you tomorrow. Oh. Sila lang tatlo ang nag-buy. Okay. Maestro Paul, thanks for visiting my channel. Okay. Baya ba si Lily? Oh, Lily. Oh. Nandiyan niyo ba yung mga videos na pinakita ko? Oh. Ako hindi. Marami kong informasyon na nalaman na hindi ko alam tungkol kay BBM. Okay. Bye. Okay. Wala na.